Hey guys, papunta na kami sa school ni Chris. Tinext ko yung school nila, tinanong ko anong oras yung dating. So 3 PM daw, papunta na, pauwi na sila. Kaya papunta na rin kami. Oh my gosh, tingnan mukha ko. Wait lang. Parang sumubsob sa arena. Nakakaloka. O dito lang sa sa camera lang. Ayan. Tapos kakain na lang kami sa labas guys kasi di pa naman kami nag-lunch ni daddy. Breakfast lang yung kinain namin kanina. And for sure maglalambing yun ng lunch sa Kuya J. Yeah, let's go. Tinatanong ko si daddy kung kung Japan ba or Singapore yung nila ni baby. Gusto nila sa sem break, 'di ba? Last week ng October kasi up to November 2, walang pasok. So 1 week vacation. Sakto na na-cancel yung flight ay yung natin, yung Japan trip. So sama ko na lang sila. Ano gusto? Tokyo. Tokyo. Hindi ko alam kung pwede sa Tokyo yung yung na-refund namin sa sorry. Yung na-refund namin sa Jetstar. Kasi na lang yung binigay ano ba yun? Voucher refund. Hindi yung pera talaga. So, okay na yun. Pero di ko alam kung pa. Kung pwede yun sa Tokyo. So, we'll see. Additional. Tapos, yun, kasama ko sila. Excited ako. Ko na sila sa kuhanan ko na sila ng visa. Ayan guys, kadarating lang yung bus nila Chris. Pero pumunta muna sila ng church. Magkapungbong guys, bumili ako. Merienda. 3. Para kay Aunt FM. Thank you. Andito na si Chris. Huwawa ka na isang camera. Bakit? Akin yung pang-vlog ko yun. Wala ka ng channel. You don't have a channel. Bakit nandito pa yung na yan? Hindi pa inaakit dati. Ayun, we're here guys sa Kuya J. As expected, diba? Si ano favorite mo dito? Scallops eh. Scallops. Ayun, tinatanong ni daddy kung ano natutunan niya dun sa sa retreat nila. Kung nabasa niya yung letter namin, naiyak daw siya sa letter ni daddy. Haba na letter mo eh. Hindi ka naiyak sa letter ko? Konti naman. Napaiyak din ako. Pero kay daddy mo ikaw naiyak. Mas super short. Sobrang iyak. Si daddy? Wow, iba talaga si daddy. Parang lang eh. Siya si Thanos. Daddy Thanos pa nga eh. Daddy Thanos. Ang super short lang yung letter niya pero mas naiyak daw si baby. Nakala. Ako sanggab buto. Pero shit naman yung letter ni Mami. Oo. Pero kay Daddy yung pinakamasaya. Kasi ayoko nung sulat eh. Bakit? At least na. What is nasabi mo sa anak mo, di ba? That kasi hindi yung pre-real. Parang wala ka nang pinaghirapan dun eh. Sino? Ganon? Si Daddy talaga pinaghirapan. Okay. Na-appreciate niya lalo kung yung sulat daw ni daddy niya kasi handwriting. Pero hindi ko naintindihan yung G ni Daddy. Hindi is na. Kasi ako, siyempre nasa laptop ako. Doon ko na lang sinulat yun, sabay print. Ayun na. Kasi pag nilagyan ng Iba pa rin talaga yung iba pa rin talaga yung handwritten. Mas mas ma-appreciate mo, kumbaga mas feel mo. Diba? Baka hindi mo maintindihan nilagay ko dyan. Alin? Nahirapan ako magsulat ng walang linya. Dito. Tapos may letter siya sa amin. Mamaya daw namin basahin. Sabay kami ni daddy. Ayun. Yung picture ko nung 2 years old pa lang ako nakaganto. Oo. Asa na? Cute ko daw. Asa na? Pala mga pictures mo. Ang dami. nasa na. Joke lang, nasa bag. Ang cute mo doon. Basahin niyo na ngayon. Pakunin mo dali, pakita natin. Nasa iyo. Nasa.
Hindi, yung ano, mga pictures mo na 2 Eh, years old. kunin ko doon sa car. Mamaya na nga. Mamaya na lang. Mainit sa labas eh. Anyway, ayun. Nantay lang namin Parang yung walang pagkain namin. lamig sa Tagaytay, mas malamig sa Baguio. Dumamba kayong Baguio. Hindi. Ano ka ba? North yun eh. Tapos south kung ano. Kain tayo guys. Hindi na ako kakain. Ito lang. 3 binili ko. Ayun. May saki, ano. Sila auntie. Tapos yung sa akin. And then, tag-isa sila ni daddy. Ayan. Grabe itong batang ko sa scallops. Ah. Sige, bururot. Bururot. Bururot ang mamaya. Ano yung buro? Fufu. Cream of fufu. Masarap yung ano, di mo sinisimot. Masarap yung ano ah. Ito favorite mo dito. Kain guys. Sarap ng ano. Puto bongbong. Ba't parang ano? Hindi fresh. Ganun naman yun. Mapanghi. Spicy. Grabe. Ito na nga lang. Garlic. Siguro overpower siya. Ano? Hindi, parang hindi talaga siya fresh eh. Nakulang dali. Excuse daddy. Ayan na yung order namin. Chop suey. Chop suey. Para kumain ng ano, gulay itong bata. And then, Buti nga walang gulay. sisig. Buti nga walang gulay sa loob. Walang gulay. Yun, kain. Ay no, dalawa yun. Tag-isa sila. Tapos drinks na lang. Si daddy muna. So, ayan guys, si Chris, nung 2 years old pa lang siya, kalbo. Kalbo, pero nung umaba buhok niya, kulot. Kaya kinalbo kasi yan eh. At nagsusugat yung ano yan, na i-irritate pag mainit. Hindi, sinasabunuto niya sarili niya. Baliw. Ang cute no. Ayan, dalawa palang ipin niya. Oh. Parang si Lucas ngayon. Ayan. Pero marunong na ako magsalita niyan. Hindi pa. First ano niya, first word niya is daddy. Labing ko si daddy. Tapos ito yung sa Arellano siya. Yung crush niya sa Arellano. Hindi ah. Tapos ito yung 7th birthday Hindi niya. si Kasiyahan. 7th birthday Sa niya. grade 1 niya. Ito yung first ano Diretso, namin. dito na ako. Doon pa, sa unan pa. Ito yung sa store. Ito sa, saan ba to? Luneta. Yan, ito yung magano kami sa beach. Ano? Kasi yung Karamuan ata yun. Tapos Kailan ko ito, sinabi yung first word ko? 2011. Ilang 5 taong ka years old dito? ako. Hindi ko na matandaan eh. 2011 lang taong ka ng 5? 5 years old. Tapos wala, yun lang. Kailan ko sinabi Ang hirap sumakay pa Harrison. Pero baklaran yung dumadaan dito. Sarado pa kasi yung ano dun eh. Daanan sa top. Colors. No choice kundi maglakad tayo. Lakad. Pauwi. Exercise kahit papano. Bili ako ng konting gulay tsaka prutas. Mahal kasi pag ano eh. Pag tricycle, 50. Hello guys, magandang gabi. Mas 9 pasado na ata. Ayun si Chris nag 1 game lang sa ano. Sa PS4 niya. Bukas ano pala sila eh. 9 AM ang pasok nila kasi mga pagod daw. So, hirap daw gisingin nila. Sabi ng teacher nila kanina. Kaya 9 AM sila papasok tomorrow. Kaya, ayun, and then, mapag-request na rin ako ng birth certificate nila. Yung PSA na kasi ang hinahanap ngayon eh. So, meron lang ako dyan nung NSOPA. Kaya, nag-request na ako ulit. Deliver ng birth certificate ni Daddy tsaka ni Chris para next week, Monday siguro is ano ko na yung Japan visa nila. Kasi tinanong ko na din yung teacher nila sa ano nila Chris. Sabi ko, ma'am, kailan po yung tentative ano sem break nila para ayun nga makapagpabook ako. So, ayun. Last week of October to first week of November, guys. So,
Well, sana mabigyan sila ng visa. Syempre, yun ang muna importante bago ko mag-book. Pero, sana para makasama ko yung mag-ama ko sa Japan. And, ayun nga. Sabihin nyo naman sa akin, guys, kung saan, magandang pumunta sa Japan. Parang, tuloy ako sa Osaka. Parang natakot na ako sa Osaka. Nakakadala kasi yung experience namin dahil sa dalawang kansiladong flights namin. So, anong lugar pa sa Japan ang hindi bagyuhin? Sabi ni Daddy, mag-Tokyo daw kami. Para may Disneyland. Ayun. Hintayin ko yung mga comments nyo, guys, ha? Saan maganda, kaya anong hotel ang mura, ganun. Para mas madali ang aking pag-book. Tamad maghanap, eh, no? So, ayan lang, guys, for today's vlog. See you tomorrow. Good night.